Bilang bahagi ng disaster preparedness ay nagtalaga na ang City Disaster and Risk Reduction Management Council ng Siyudad San Fernando ng 7 camp center na magsisilbing tirahan ng mga Fernandino sa oras ng kalamidad. Nakatakda na ring ipatayo ng city government ngayong huling quarter ng taon ang 8 hektaryang evacuation center sa nasabing lungsod. Ang buong detalye sa report ni Rainiel Pawid. Ulan at bahang dala ng habagat ang pangunahing kinatatakutan ng mga residente ng Pampanga. Agosto noong nakaraang taon nang hagupitin ng habagat ang bayan ng Minalin, Santo Tomas, Macabebe at City of San Fernando, Pampanga. Dahil sa habagat, lumubog sa tubig baha ang mga nasabing lugar kaya naman idineklara ang state of calamity sa lalawigan. Batay sa tala ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, tinatayang lampas 70,000 pamilya ang napektuhan. Katumbas ito ng mahigit 300,000 katao. Dahil sa pangyayari, mas pinaigting ng City Disaster Risk Reduction and Management Council ng Siyudad San Fernando ang kanilang paghahanda para sa mga hindi inaasahang kalamidad. Pinapaalala ng CDRRMC ang 7 lugar na kanilang itinalaga bilang camp center na magsisilbing evacuation area ng mga Fernandino. Kabilang na riyan ang Pulong-Bulu Covered Court, Malino Covered Court, Panipuan Covered Court, Baliti Covered Court, Saging Covered Court, Sindalan Covered Court at San Isidro Covered Court. Sabi ni Raymond Del Rosario, ang CDRRMC officer ng CSFP, maaaring manatili ang mahigit 50 pamilya sa bawat camp center. Nakahanda na rin umano ang mga rescue vehicles at supply ng pagkain para sa mga maaapektuhang pamilya na tatagal ng 3 araw. Asahan na rin umano ng mga Fernandino ang pagpapatayo ng isang evacuation center sa 8 hektaryang lupain sa boundary ng Barangay San Isidro at Barangay Del Rosario. So accessible siya, nasa gitna siya ng syudad, hindi po siya flood prone, so safe siya from floodings. Popondohan ng city government ang unang bahagi ng evacuation center na nagkakahalaga ng 12 milyong piso, habang magbibigay rin ng 50 million pesos ang Department of Public Works and Highways para sa 2-story building ng karagdagang evacuation center. Win natin, merong talagang isang malaking pasilidad na bubuuin doon which could of course accommodate na maraming mga families should the need arise na kailangan na mag-evacuate. And then meron mga facilities for the children, child minding, may mess hall, space for cooking and for assembly. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.